Welcome to my YouTube channel. Ito po si JMTV Vlog at magandang buhay po sa ating lahat. Welcome back to my YouTube channel. At for today's video, magkakaroon po tayo ng unboxing review for iPad mini Fold version na nabili ko. Murang-mura na talaga guys na nabili ko sa Shopee. Ito yung nabili ko sa Digital PH po na nabili ko. At nag-try po ako na nag-order sa Shopee, and after that may ito yung nabili ko guys, napakamura-mura po talaga. And then ito na po siya guys, ito yung iPad mini Fold version. Anong meron? Worth pa ba ito gamitin ngayong 2021? No? Sa mga may mga katanungan dyan, please comment na po kayo kung saan ko pa ito nabili. Nabili ko po ito sa Digital PH sa halagang 2,999 sa Shopee. Sa Shopee lang po ito, no guys, no? And then legit pa siyang bilhin doon guys. Opo, napaka-legit po. Unang-una nag-worried pa po ako kasi ito akala ko lang siya, akala ko scam lang, pero yung dumating na dito sa akin ang itong iPad mini, napaka legit po na. I would like to thank for my courier entry. Ito po yung sa gilid niya guys, ito yung volume niya, volume na malakas at volume na mahina. Ito po siya. And then wala siyang SIM slot. This is only for Wi-Fi cellular only. And then this is the charger ng po. Ito kino-connect yung charger para sa power, no? And then ito yung kanyang speaker. Dalawa yung speaker ng iPad mini. Napaka worth po siya guys. At i-check po natin guys, napakamura. This is the budget iPad mini na napakamura po siyang bilhin. Guys, nandito na po tayo sa iPad mini Fold version. Check natin yung mga icon, kung functional ba itong mga icon. Mayroon pong FaceTime, may calendar, may photos, may camera, may contacts, may e-book, may app store. I-check natin muna yung settings ng andito yung airplane mode, WLAN for connect for Wi-Fi, for Bluetooth guys, nandito po yung lahat. Ito yung notification, general, display brightness, wallpaper, sound, at passcode. Kung passcode, pwede mo siya i-check natin. Check natin isa-isa guys. Muna yung sa LAN, sa Bluetooth, kung gusto nyo mag-connect din sa Bluetooth, notifications, control center, nandito po guys. General, punta muna tayo. Dito po yung sa settings for update. Pero hindi na ito ma-update. Display and brightness. Pipiliin nyo kung auto brightness ba, i-low nyo lang yung brightness. And then sound. Wallpaper, kung gusto nyo i-change yung wallpaper, or passcode, o papalitan nyo yung passcode ng inyong iPad mini. Sa home button yun, sa home button. Okay, may privacy, may iCloud. Kung may iCloud na kayo, pwede na kayo mag-log in. May Safari. Okay, let's back muna tayo. Mayroong assertive touch po. Very smooth siya guys. And then after that, nandito yung mga icon. No, may FaceTime, may calendar, may photos. I-check natin muna yung photos guys. Okay, kung functional ba yung photos. Check natin yung photos. Ito yung picture na nakunan ko kanina. Ito yung very clear. Very clear siya guys. Ito siya. Okay, ito na yung mga pictures na nakuha ko kanina. After that, balik muna tayo sa video. Papakita ko muna yung video. Kung muna tayo, and then check natin muna ulit sa video muna tayo.
Okay, ito na yung video kanina na nakuha natin. Ito, check na natin ha. Okay, yung video na nakuha ko kanina. Okay, kanina umaga ko ito nakuha eh. Okay, guys. Ano, napaka-functional po yung kanyang video. Okay. Ito yung nakunan ko na video sa. Okay, next. Punta muna tayo sa, ito pa din oh, may photos. Napakaganda din ang photos niya. Okay, dito na tayo sa games guys. Check natin kung magpa-function pa yung games niya. Tagal talaga siya magano. Loading pa siya guys. Ito na yung game. Sa pambata ito na game guys. Okay. Naliligo siya. Functional siya masyado sa game. Pero mga lower version lang talaga guys ang gawin nyo. Huwag kayo magda-download ng masyadong yung malaki ang version. Okay, so yun, naglilinis dito siya. Okay. Hanggang dito na lang guys yung mga function ng iPad mini all version. Ang tips ko na lang guys, huwag kayo magda-download ng medyo malaki ang MB kasi all version kasi hindi lahat po ng iPad mini talaga ma-upload yung mga games talaga guys. Mga lower version pwede. Okay? At thank you po sa lahat po na nanonood ng aking YouTube channel. This is JMTV Vlog.